luto natin. Masarap na masarap na. I-mix lang natin ulit. I-mix lang natin ulit. So, ito may sayote. Tuna with sayote. Tuna with sayote. So, cooking tuna with sayote. Yan. So, kain na tayo. This is only my lens. No rice anymore. This is my lens. So, a portion of this one. Karon og tuna with sayote. Sayote. So, meron tayong laki-laki ng ating sibuyas. Kamatis, dalawa, tsaka Century Tuna. Ito. So, yung Century Tuna, i-open na natin ito. Ayan. I-open natin tapos ilagay natin dito sa bowl. Ayan. So, yan ang lulutuin natin ngayon. Tapos, ano na tayo? Chop na natin yung sibuyas. Salamat po sa lahat na mga supporter ko sa YouTube channel ko, Bing's Life. Salamat po sa inyong lahat. Samahan niyo ako, magluto tayo ng Century Tuna na mayroong sayote. So, tingnan natin kung anong lasa dito. Ang lalaki ng sibuyas po. Tingnan natin kung ano ang lasa ng Century Tuna na merong sayote. So, iisarang lang yan natin para wala na masyado tayong hugasan. Yung kamatis, ayan, kunin natin ito. Yan, kunin natin. Tapos ito, kunin natin. Ito, wala na. So, nandyan ang pusa ko. Uy, huwag ka pumunta dito. Diyan ka lang. Yan ang pusa ko. Ano na siya, nag-antay na siya sa lulutuin ko. Alis. Huwag ka dyan. Ito naman ang sayote. Ganyan. Alis. Teka mo. Dito nagkakainin niya. Alis ka dyan, alis. Itong sayote. Ganyanin mo na natin. Yan. Tapos, kunin natin ang alis. So,
I-ano na natin ito. Slice lang natin ng maliliit para madali siya maluto. Alis, alis, alis. Nandiyan ang pusa. Gusto na niya kumain kasi. Alis, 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 alis. Alis, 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 alis. Alis po, alis po, alis. So, i-chop lang ito ng maliliit. Ganyan. Maliliit. Sarap na ng ating ulam ngayon. Masarap, masarap. Tapos, lutong bahay lang ang ginagawa ko. Lutong bahay lang, share ko lang ang aking ginagawa. Tapos ito ang ulam ko ngayon kasi walang iba. So, tuna at saka tapos na tayo. So, ito na siya. So, ito ang tuna natin. Marami. Malaki ang tuna. Tapos, ito yung mga, ito ang sayote, sibuyas din at saka kamatis. Lagyan na natin ng oil. Ayan. Lutuin na natin ang sibuyas. Pag brown na siya, saka na ilagay ang kamatis. Tapos, ang sekreto sa masarap na lutuin ay yung saute pa lang ay lagyan na natin ng konting asin lang para masarap sila. Yan ang nagbibigay ng sarap sa mga lulutuin natin. Yung ingredients ay palaging nilalagyan ng asin para mas masarap. Tapos, para sumabay na rin ang pagluluto, ilagay na natin ang sayote. Ayan. Sayote. Sayote. I-mix lang natin yan. Tapos, konting asin din. Para sa sayote. Para sa sayote, konting asin. Para mas masarap yung sayote natin. Ayan. Tapos, lulutuin lang ito ng 3 minutes.
Haluan na natin ng konti. Tingnan natin. Malapit na yung maluto ang sayote natin. Ilagay na natin ang Century Tuna. Century Tuna. Pero, inano ko na, isinalin ko na siya dito. So, ayan. Century Tuna. Century Tuna. So, halo-haloin natin siya. Para mas masarap yung sayote natin. Ayan. Tapos, pan ulit. Takpan ulit. Ayan. Sarap. Tingnan natin kung luto na. Ito na ang Century Tuna na merong sayote. Iwan ko anong English ng sayote. Ano sa palagay niyo ang English ng sayote? So, ayan na ang luto ko. Huwag masyado lamang siya overcook para masarap pa rin. Tapos, lagyan na natin siya ng onion leaves. Ganyan. Ganyan kasarap. Ayan. Tapos,